para hindi siya yung kailangan natin brown lang siya. So far is okay na siya. Kailangan natin dito sa tray. Sabay niyo pinakuluan yung chicken na rin yung konting asin para timplarin niyo siya. Pag timplarin kayo ng flour, lagyan niyo yung konting asin, pepper, ground pepper, garlic powder. Yan lang. Hintay natin ng ito hindi na masyadong napot ng background para dressing or ketchup, banana ketchup, even fish, salad